At bago tayo pumunta sa EBSA, bago tayo magkarga mga idol at mega shoutout sa pogi nating pan-share na si Aison Alvin David. Yun, mega shoutout sa'yo idol. Salamat mga idol at sana mabirtikan ng ibon ko yung ibon mo. Okay na nga mga idol, no? At yun, loading ngayon sa EBSA mga idol at fourth lap derby tayo ngayon mga idol, no? Today is March 10, tama ba? Yes. March 10, yun na nga, no? Loading na naman. At sana mga idol, no? Itong dalawang ibon natin mga idol, na live natin mga idol, sana mga idol na makawi pa ngayon mga idol, no? Kasi Burgos na tayo mga idol. Medyo malayo na yung mga idol, no? At sa tingin ko nasa 400 kilometer. 400, about 400 na yun. Basta, wala akong pakialam doon. Basta ang dasal natin, umuwi yung mga warrior natin at yun na nga na magkakarga tayo mga idol. At pagdating doon sa loading station mga idol, silent lang tayo mga idol. Kukuha tayo ng video mga idol kasi ito race na to is silent lang talaga mga idol. Ako lang yung maingay mga idol. Yun ang pangalawang vlog ko to at pangatlo siguro, di natin alam. Pero yun nga, mag-voice over na lang tayo doon. Pagkukuha lang tayo ng video tapos, yun. Mag-aabang tayo in Sunday mga idol. Napaka-excite nun. Talagang abangan yun. So, kukuhain natin yung warrior natin mga idol. Eto na sila mga idol, no? Eto na mga idol. Eto yung malakas na natin. Eto yung malakas na hen natin, no? Yun na nga, no? Ito lang yan. Pinapakala ko nga pala sa inyo maganda akong utol. Oh my God! Ano to? Eto na. Future, lady pan-share to. Yan, someday. Ako lang to. Abangan yung vlog nito sa Kalapate mga idol. So, Paano to? paano to? Lady pan-share tapos ganyan, di marunong. Ay, Okay. wala pala yung sasaksak. Sino nga hawakan mo tayang. Hawakan mo ha. Hawakan mo naman isa. Pinakawala kuya. Ayun at sana buhay nasin tayo mga idol at mag-clock yung ibon natin mga idol, no? Siyempre dasal natin yun. Dasal yun ng mga newbie na newbie na mga pan-share na makapag-clock ng ibon. Makapag-clock ng ibon. Makapagpadulo, magkaroon ng trophy, magkaroon ng certificate, kahit ano mga idol, basta certificate na sa akin mga idol is okay na ako mga idol. Isang certificate. Ano ko na ulit-ulitin para naman magkaroon lang tayo ng certificate mga idol is okay na ako mga idol. Pwede na yung mga idol, no? Is, malaking karangalan na yung mga idol bilang isang pan-share. Nakatulad natin, napaka-newbie natin mga idol. So pero, dumudulo na yung dalawa natin mga idol, no? So yan, ilagay muna natin dyan, natitingisa natin mga idol, no? Eto. Ito ha, galingan mo mga Burgos, umuwi kayo ha, magkakayo ha. Oo, imuin kayo. Ano, kumain kayo? Kumain kayo. Sino nga mga idol na? Mga person, kain. Oo, mayan. Hawak ng person. At syempre, bibigyan na natin ng reload para naman mas matatag sila mga idol. Tapos papainumin namin ng tubig ka na. Ayun na nga mga idol natin, tinatawag yun ng tubig kanal mga idol. Ayun na nga. At syempre mga idol, no, see you in Sunday mga idol. Magkakabang tayo mga idol, no. Yun yung bukas ibibiyahe sila. Napunta doon sa kung saan, basta Burgos, Ilocos, Norte. At bago tayo pumunta sa EBSA, bago tayo magkarga mga idol at mega shoutout sa pogi nating pan-share na si Aison Alvin David. Yun, mega shoutout sa'yo idol. Salamat mga idol at sana mabirtikan ng ibon ko yung ibon mo. Salamat idol. Kita-kits sa loading station. So finally mga idol, andito na nga tayo sa EBSA na sa loading station. At yun na nga, mega shoutout kay Boss Just at sa kanyang may bahay. Mega shoutout sa inyong dalawang mag-asawa, no? At ito na nga mga idol, na sipat natin yung mga bigating puncher dito mga idol, no? Ito malakas sa pooling at sa fundraise mga idol. At yun na nga, no, congrats sa lahat mga idol at sana makapagpadulo ako
Ayun ang mga idol, no? At yun, mega shoutout nga pala sa BBC. Yun, BBC lang sa Kalamat yun. At sa magwagi ng papremyong Hilux. Hilux pala. Yun, mega shoutout sa inyo, no? At yun na nga, BBC lang sa Kalam. At syempre, hanggang dito naman ito mga idol. At tapos na tayo magkarga. At eto, uwi na. So, yun na nga mga idol, no? At tapos na tayo magkarga. Ayun, abang-abang na tayo sa Sunday. Ayun na nga. 5, 4, 3, 2, 1, release! Continue! Ayan po! Burgos! Burgos po! Ayan po sila! Ayan po! Continue! Ayan po ang mga ibon natin! Ayan po, ayan po. Ayan po, maraming salamat po. Sobrang thank you talaga. Napakabuti po. Mga fanshare po ng BBC, supporters po ng BBC. Hindi ko po makakalimutan kung paano niyo po ako pinagtanggol kahapon. Dahil ginagawa ko naman po lahat ng maayos. Minsan, meron lamang po talagang pagkakataon na hindi po natin kagustuhan. Wala po tayong sinisisi. Kahit yung mga nagtatrabaho po natin, hindi po natin sinisisihan. Dahil hindi rin po nila kagustuhan yan. Ayan po. Thank you po, thank you po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon. Ito po yung mga ibon. Ayan. Yo, good morning mga idol. So ayun na nga, no, today is March 12. So yun na nga, no, release na yung ibon dun sa Burgos mga idol. Mga 7:14 gano'n. Release na mga idol. At sana mga idol, no, makapauwi tayo mga idol, no. Hindi na natin hangarin yung tawag ito, yung mga pa-premium, mga fan-raise nung BBC. Ang hangad na natin dito ay magkaroon tayo ng certificate at umuwi yung ibon natin at maging consistent sila mga idol sa pag-uwi mga idol, no. At yun nga, medyo ito na mga idol, ito na yung totoong race mga idol, no. Totoong race na to mga idol, ito na yung pinakabakbakan sa Kalawakan mga idol. Labanan sa Himpapawid mga idol at sana lang talaga mga idol makauwi yung ibon natin mga idol. At yun na nga. Medyo kinakabahan ako mga idol dahil sobrang layo na talaga mga idol, no. At akalain mo yun, nakapadulo tayo mga idol, no. Malapit na tayo sa dulo mga idol. At yun na nga mga idol, no. Abang-abang tayo mga idol. Malapit na mga idol, buwi-biyahin na yun sila mga idol. At yun nga na sa mga sa akin, mga nag-congrats sa akin, no. At maraming salamat sa inyo. At sana makapadulo pa tayo mga idol. Dumulo yung ibon natin mga idol, makakuha tayo ng certificate. At yun nga, no, at mga nakalabas sa derby yung dalawang ibon natin. At sana live pa rin tayo mga idol. At abang-abang tayo mga idol. Ayun na nga mga idol, no, anumang oras ngayon, darating yung mga ibon natin. Kaya tudubante na ito mga idol, no. At yun nga, dami na nag-clock mga idol. So yung sa atin, sana makawing sa atin, no. Sana mag-clocking sa atin. Ayun na. Sino nga, may isang ibon tayo. Wait lang. Ay, dumiretso. Mali. What's up mga idol na? So yun na nga mga idol, finally. Inuwihan tayo ng isang mga idol na. Yun na nga mga idol na. Siguro dumaan pa ito ng mga idol. Baka nag-shopping pa mga idol, oh. Yung alam mga idol, no. Cut off na siguro mga idol, 519. Tapos speed niya mga idol, wala na, sobrang babal talaga mga idol, 615. Pero ito paano mga idol, no. Inuwihan pa rin tayo ng isa natin mga idol at sobrang layo talaga nun mga idol. Ay, kaya yun na masakit yung leg ko. Yung isa pa tayo mga idol, no. At yan na lamang, pasunod na din yun. Yung nga hapon na talaga cut off na, hindi natin alam. Pero sakit pa siguro natin ito mga idol. Pero masaya tayo mga idol. Sobrang saya talaga, as in masaya ako mga idol. Cut off man siya o kung pasok pa siya, masaya ako mga idol kasi sa newbie na katulad ko mga idol, no. Pero kung titignan mo sa mapa niya mga idol, no. Kung titignan mo mga idol, oh, alas dulo ng Pilipinas. Lilipat ng ibon na ito mga idol. Talagang sabi, next time bawit yung sunod. Okay lang. Ayun nga mga idol, no. At talagang bagsak yung katawan niya mga idol.
Yung ano mga idol, bumaba na nga lang ako mga idol. Nag-snipe ako sa taas kanina. Bumaba na nga lang ako dahil sa, yun nga. Ang tingin ko talaga nagulong talaga mga idol. Pero, yun mga idol. Eto, may isa pa tayong dumating mga idol. At thank you Lord talaga. Maraming salamat. At yun na nga ano. At yun na nga ano. At sana kasunod na mga ito mga warrior natin dyan. Sana may dumulo sa kanila mga idol. At eto mga idol, nilalaban natin ulit mga idol. At syempre mga idol, update na lang tayo ulit mga idol sa isa mga idol kung darating pa siya. Pero hanggang dito lang itong video na ito mga idol. Padapusin na natin ito. At yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please naman subscribe to my channel. Tapos pahit yung notification bell para may update kayo. Tapos sunod natin mga video. Bye!